Yesterday, ito pong si Rodrigo Duterte bumisita po sa Tacloban City at nag-asal bata na naman. Misto lang parang hindi dating Pangulo. Mukhang gigil na gigil sa ating Pangulong Bongbong Marcos mga tol. Sa kanyang pagpapahayag ng kanyang saloobin, sinasabi niya na tayo po, yun naman ang salitang ginamit niya, we are paying you. Magtrabaho ka in particular, yan po ang pahayag ni Rodrigo Duterte. Pay nyo, magtrabaho ka. Do not worry. Nobody but nobody is interested or are natanggalin ka. It's a waste of time. Ganun na, papalit tayo. Palit tayo ang presidente, so what? Uh, okay. Bakit? Pagsasayang lang daw po ng panahon na tanggalin si Pangulong Bongbong Marcos. Talaga ba? Kasi parang ang hirap paniwalaan ang sinasabi nitong si Rodrigo Duterte dahil time, logistic, ang makikita po natin sa Maisug Rally. Across the world na hindi na po across the country eh. Organize po yung Maisug Rally at ang layunin po nito para po pabagsakin si Pangulong Bongbong Marcos. Nakalagay lagi sa kanilang mga pagpupulong BBM resign. Kung sa loobin lamang yon, siguro isang beses, dalawang beses pwede nating maunawaan eh. Na sa loobin lamang ang sinasabi nila. Pero hindi. Every now and then, ginagawa po nila yon sa iba't ibang panig po ng bansa at sa buong mundo. Nandoon sa Japan, sa US, sa Hong Kong at sa iba pang mga panig ng mundo, nagsasagawa po sila ng maisug-rally. At sa mga talumpati ng mga dumadalo po diyan, lagi po nilang sinasambit na si Pangulong Bongbong Marcos ay adik bangag, gumagamit ng iligal na droga, wala sa tamang disposisyon para mag-decide sa kanyang pamumuno, higit sa lahat dadalin daw po tayo sa gyera. Tinatakot nila ang sambayan ng Pilipino. Hindi po yun pagpapahayag ng saloobin. Yun po ay warmongering or fearmongering. At negatibo po ang epekto nito sa atin in particular, sa ating bansa. Kasi ano ang mangyayari? Dahil po sa pananakot ninyo, maaaring yung mga potential investor umatras sa kanilang mga ninanais na maglagak ng kanilang investment dito po sa Pilipinas. Buti na lamang, salamat pa rin sa Diyos, dahil sa kabila ng mga kawalang hiang ginagawa ng mga maisog uh, na ito, patuloy pa rin pong nag-overflow ang biyaya sa ekonomiya ng Pilipinas sa kasalukuyan. Bagamat, unfortunately, siyempre, hindi pa rin naman natin maramdaman yan instantly. Pero at least, ayon sa datos, tumataas po ang GDP po natin na mararamdaman po yan definitely ng mga susunod na henerasyon o panahon. Ano? Hindi man natin ganap na maramdaman ngayon dahil uh, hindi naman instant solution ang problema sa ekonomiya, hindi naman instant solution ang problema sa inflation. Pero at least nakikita po natin na lumalaban po ang ekonomiya ng bansa at higit sa lahat, tayo pa ngayon ang isa sa mga bansang nangunguna pagdating po sa progreso sa ekonomiya. Kaya bakit mo ngayon sasabihin Rodrigo Duterte na magtrabaho si Pangulong Bongbong Marcos? dapat nararamdaman at nakikita nyo yan eh. Nararamdaman in a sense na napakarami pong mga Pilipino ang nabibiyayaan po ng programa ng gobyernong ito. Ang bagong Pilipinas Servicio Peer na lagi pong ginagawa ng ating kasalukuyang gobyerno, siyempre sa tulong ng ating House of Representatives sa pamumuno dyan, Speaker Martin Romualdez, libo-libo po na mga kababayan po nating Pilipino ang nabibiyayaan ng mga instant ayuda, assistance at iba pa na mga servisyo publiko. Nandyan din po ang pagpunta ng ating mahal na Pangulo sa iba't ibang rehiyon sa Pilipinas para po dalhin ang presidential assistance kasama po ng mga departamento na nakailalim sa ating ehekutibo. Libo-libong mga tao ang recipient po niyan. In particular, kapag kakasama po ng ating Pangulong Bongbong Marcos sa mga pagbisita na yan sa iba't ibang rehiyon sa Pilipinas, ang pinamumunuan pong departamento nito pong si Secretary Conrad, nakalimutan ko ang apelyido bigla, paalala nyo sa akin mga tol, yung Secretary po of Agrarian Reform po natin ng DAR, I'm sorry, Department of Agrarian Reform, tama. Conrad anong apelyido? I'm sorry ha, ah, nawala sa isip ko eh. Nag, nag, uh, nagkakaroon ako ng kaunting memory lapse. Can you help me guys? Estrella, naalala ko na. Ano? Si Secretary Conrad Estrella, laging hatid po ng gobyernong ito, ang pinakamagandang balita na maaaring makamit po ng isang magsasaka. Ito po yung titulo ng kanilang mga lupa na ang tagal-tagal na pong sinasaka pero hindi po nila nagiging pag-aari. Biro ninyo sa napaka tagal na panahon na sila po ay nagsasaka sa kanilang mga lupain hindi po nila napag-arian yung mga lupang sinasaka na yan pero dahil po sa direktiba ng ating pangulong Bongbong Marcos particular sa Department of Agrarian Reform eh libo-libo pong mga titulo ang naipagkakaloob sa ating mga kababayang magsasaka kung ito total po natin ang mga programa na yan na hinatid ng ating Pangulo, mahigit po sa isang milyong magsasaka na po ang nabiyayaan yan. At kung mas palalalimin pa natin yung biyaya na yan, hindi lamang po isang magsasaka ang nabigyan, kung hindi isang pamilya. Sa loob ng isang pamilya, meron pong at least dalawa mag-asawa. O kung meron man silang mga anak, mas nadami pa. Yun ang trabaho na iginagawa po ng ating kasalukuyang Pangulo. Na hindi namin nakita sa pamumuno mo Rodrigo Duterte. Ngayon, kung iyayabang mo Rodrigo Duterte yung nagawa mo sa loob ng anim na taon sa pamamagitan ng build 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 program ng Duterte administration, eh maghoolis dili ka sapagkat totoo rin naman ang sinasabi ng mga dilaw at pink, na karamihan sa mga build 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 program mo ay produkto po ng Aquino administration. Salamat at ipinagpatuloy mo rin naman ito. Ang nakalulungkot lamang ipinagpatuloy mo pero yung credit kinuha mo. Hindi mo ibinigay kumpara para saan dapat ibigay ang credit na ito. Napakarami pong mga proyekto ng Aquino Administrations na inangkin ng Duterte Administration sa pamamagitan po ng kanilang Build, Build, Build program. Yung Build, Build, Build program na yan ng Duterte Administration, for your information, Rodrigo Duterte, ipinagpapatuloy pa rin yan ng ating Pangulong Bongbong Marcos in addition to Many projects today ya ah, sa pamamagitan naman po ng Build Better More program. Hindi mo ba nakikita yon na nagtatrabaho si Pangulong Bongbong Marcos on that regard sa larangan po ng pabahay na hindi mo nagawa. Kung nagawa mo man, napakakaunti lamang at napaka hindi pa maganda yung uh, kalidad ng mga pabahay na ipinagkaloob ninyo sa panahon ng panunungkulan ninyo. Ang ating Pangulong Bongbong Marcos sa ilalim po ng Department of Human Settlement and Urban Development na pinangunumunuan ngayon itong si Secretary Acusar, mahigit po sa isang milyong housing projects na ang naipagkaloob sa ating mga kababayang Pilipino across the country. In particular, sa Kaloocan, sa Marikina, even dyan po sa Mindanao, may proyekto po ang tinatawag na 4PH, yung Pambansang Pabahay para sa Pilipino Program ang target po niya ay 6 na milyon at least na pabahay para po sa mga Pilipino na wala pong sariling tahanan. Tapos sasabihin mo, walang ginagawa itong gobyerno na ito, uutusan mo pa si Pangulong Bongbong Marcos na magtrabaho? Hindi mo ba nakikita yon? Comparatively speaking, when it comes to travel abroad, ikaw Rodrigo Duterte for your first year in the service as President of the Republic, naka-19 travel abroad ka. Sa 19 travel abroads na yan na ginawa mo sa panunungkulan mo. Ano ba ang naging produkto nito sa Pilipinas? Wala kaming matandaan. Pero si Pangulong Bongbong Marcos, sa 16 travel abroad na ginawa niya for his first year as president ng ating bansa, nagresulta ito sa almost trillion pesos investment. Hindi na po ito pledges. Ito po ay na-realize na operational na ang mga kumpanya na nag-invest sa panahon na yon. At syempre, kung operational na yan, translated na po ito sa thousands of jobs para sa ating mga kababayang Pilipino. And that reflects doon po sa datos, particular ng Philippine Statistics Authority, na ang employment rate sa ating bansa ay patuloy na tumataas at ang unemployment rate ay patuloy na bumababa. Hindi may kakailan naman na marami pa rin problema. Pero Huwag niyo pong palabasin sa harapan ng publiko na walang ginagawa si Pangulong Bongbong Marcos kaya uutusan mo na magtrabaho si PBBM. Napaka ampalaya mo naman, Rodrigo Duterte. Tuloy po natin ang pakikinig sa kanya rito, mga tol. Kung ang anak kong Vice President maging President, would you think that this uh, country would be better than what you have now? It's not a guarantee just because uh, I'm not interested. Talaga lang, ha? Siguro, mas maniniwala pa kami iyo, Rodrigo Duterte, Kung sasabihin mo sa iyong anak, o oh, sige, magbitiw ka na lamang bilang vice-presidente. Total, spare tire ka lang naman, eh. <laughs> Di ba, ganun yung ginawa ninyo kay Lenny Robredo? Ginawa niyong spare tire lamang. Salamat nga, pinagkatiwalaan pa si Sara Duterte, at pinakamahalaga pa na departamento yung ipinagkatiwala dito kay Sara Duterte. Alam niyo mga tol, ngayon ko lang na-realize eh kung gaano talaga kalaki ang pagtitiwala ni Pangulong Bongbong Marcos initially dito kay Sara Duterte. Kasi ang departamento na edukasyon, yan po ang I believe pinakamahalaga sa lahat ng departamento dahil diyan nakaangkla lahat ng departamento sa ating gobyerno. Kapag ka wala pong kakayahan ang mga namumuno dahil hindi po sila properly educated eh saan tutungo ang pamumuno nila sa mga departamentong pinamumunoan nila sa ngayon at probably syempre sa hinaharap di sa kapahamakan kaya yung pagbibigay ni Pangulong Bongbong Marcos dito kay Sara Duterte bilang pinuno ng Department of Education yun ay isang napakalaking gampanin but unfortunately hindi yon na fulfill ng maayos nitong si Sara Duterte. For several reasons, perhaps. Ah? at isa sa pinaka-apparent reason diyan ay yung kanyang incompetence bilang Department of Education Secretary. At hindi ko na muna i-elaborate yan kasi lalayo tayo sa pinag-uusapan po nating topic. Going back, dito sa sinasabi mo, Rodrigo Duterte, nagtatrabaho ang Pangulo. Uutusan mo pa rin ito na magtrabaho? Bulag ka ba talaga o talagang produkto ka ng pagiging ampalaya mo dahil for two years pa lamang na panunungkulan ni Pangulong Bongbong Marcos ang mga hindi mo nagawa sa anim na taon na panunungkulan mo nagawa ni Pangulong Bongbong Marcos. Isa sa mga notable na achievement ng kasalukuyang gobyerno ay ang fight against dangerous drugs na ginawa mong war on drugs sa loob ng anim na taon pero nagresulta lamang sa kamatayan ng libo-libong mga Pilipino. In your report mismo, at ito ay ginamit ng Supreme Court sa kanilang resolusyon, from July 1, 2020, 2016 to November 2017, there were 20,322 deaths resulted dyan sa war on drugs mo. Napagtagumpayan mo ba ang war on drugs mo? Hindi. Dahil basically, ngayon lang namin nalaman eh na sa panahon ng panunungkulan mo bilang Pangulo, sa panahon ng war on drugs mo, hindi naman talaga nahuhuli yung mga dapat hulihin. In particular, I am referring to Sergeant Mayo. This Sergeant Mayo, pinatapon ninyo noong 2016 sa Mindanao but hindi pa umaabot ng isang taon nakabalik sa Manila. At doon, siya ay namayagpag bilang dealer pala ng droga. At kailan lang siya nahuli? October 2022. More than 1 billion pesos, more than 6 billion pesos. More or less 1 tons of methamphetamine hydrochloride or shabu ang nahuli po sa posisyon nitong si Sergeant Mayo. Tapos sasabihin niyo na epektibo kayo. Eh si Pangulong Bongbong Marcos, how many billions of pesos na ang nahuli? At ang maganda rito, hindi po ganoon karami ang napatay sa pakikipaglaban sa ilegal na droga. At kung meron man talagang nanlaban, totoo talagang nanlaban kasi nasasaktan yung mga pulis. Unfortunately, may napatay pang mga pulis. Makatotohanan sa madaling salita at nagtatrabaho si Pangulong Bongbong Marcos sa bagay na yon. O yung legacy mo, Duterte, pero hindi magandang legacy ito. Pogo. Usaping Pogo tayo. Yung Philippine Offshore Gaming Operators, heyday nila, sabi ng PAOK, ang Presidential Anti-Organized Crime Commission ay 2019. At ano ang pinakanakalulungkot na sinambit ng PAOK ayon sa spokesperson nito na si Winston Casio? They only let loose by this administration. While your administration, Rodrigo Duterte, tinali sila. Para saan? para yung kahit paano legacy ng Aquino administration hindi makilala sa panahon mo kasi basically mga tol ang PAOC ang Presidential Anti-Organized Crime Commission ay naitatag po ito sa ilalim ng Aquino administration noong 2011 the primary mandate of PAOC is to combat criminal organized activities pero ano ang ginawa mo Rodrigo Duterte from 2016 to 2022 hindi mo sila pinagana. Ano ang nangyari? Etong mga pogo na ito, dumami ng dumami. Tapos sa likod ng mga pogo ang mga criminal activities katulad ng human trafficking, torturing, and worse money laundering. Hindi nakakilos ang pogo. Salamat na lamang dahil sa panahon ngayon ng administrasyong ito nakakilos sila. At ano ang resulta nito? Iba't ibang pogo ang napaguhuli na nagsasagawa ng mga criminal activities nila The most infamous ngayon diyan yung nasa Porac, Pampanga kung saan located itong Lucky South 99. At anong meron sa Lucky South 99? Ito yung pinaka malupit ang mga criminal activities na pinagagagawa comparatively speaking sa ibang mga Pogo Hub or Scam Farms na na, na, na uh, sabat ng ating mga otoridad. At ang pinaka nakakagulat sa lahat, Paano nyo ipapaliwanag ngayon na yung dati mong spokesperson na si Harry Roque, ang kanyang executive assistant, ang mga dokumento nito ay natagpuan doon. At itong si Mr. De La Serna na executive assistant dati, nitong si Harry Roque, ay ipinatatawag ngayon sa Senado, subalit hindi po siya dumalo. Kaya ngayon sinupwena po siya ng Senado. Ano ang kaugnayan ng mga bagay na yon sa iyong administrasyon? And ano rin ang kaugnayan ng kumakalat na photograph sa harapan ng publiko ngayon, nakasama mo si Alice Guo na napatunayan ng NBI na hindi naman po pala Pilipino kung hindi isang Chinese national sa pamamagitan po ng dactyloscopy or science of fingerprint identification. Ha? Paano mo ipapaliwanag Rodrigo Duterte na kayo, itong si Alice Guo at iba pang mga individual, matagal na palang magkakilala. Kasi yung photograph na kumakalat, ito ay nalaman ng publiko na sa bahay mo pala kinik dahil ano ang patunay sa isang live streaming nitong si Senator Bongo nung nakaraang mga linggo ipinakita niya kayo bilang proof of life dahil may kumakalat na fake news na kayo po ipatay na wag naman sana no na mangyari yon kasi marami pa kayong pagbabayaran sa hinarap eh Nag-live streaming siya doon sa bahay ninyo. Sa kanyang live streaming na yon, nakita po yung mga senyales na hindi po maipagkakaila. Ang photograph na yon compare, compare, doon sa live streaming, nagpakita po ng pagkakaparehas, ng dingding ng inyong bahay, ng, ng muebles sa pagitan ng kisame at dingding ng kurtina ninyo, disenyo nito, pati po yung hanger nito na parehas ang disenyo at ang mga photograph na nakalagay po sa ceiling ninyo o sa dingding ninyo at syempre pati yung mga tiles sa floor po ninyo. Pati nga yung kantuhan eh ng uh, bahay eh. parehas na parehas. O kaya paano nyo ngayon sasabihin yon na hindi sa inyo ginawa yung photograph na yon kasama si Alice Goo? ngayon, babalik ako sa issue kasi lumayo tayo. Nagtatrabaho si Pangulong Bongbong Marcos. Kayo, nagtrabaho ba kayo para labanan ng Pogo? Tatanungin namin kayo, Rodrigo Duterte. Ano ba ang sinabi ninyo nung panahon na ang Senado bilang independent branch of the government ay nag-imbestiga na about that? O, nyo pa ang mga senador tapos ipinagtanggol nyo pa ang Pogo. Ito, hindi namin makakalimutan ito. Ipinagtanggol po ninyo ang Pogo. Sabi nyo po rito, pakinggan po natin ang kanyang pahayag, mga tol. Ang trabaho ngayon ng Pogo, I will assure you, under my oath of office as President of this Republic, as elected by you, yung Pogo na yan, insofar kami dito, malinis yan. Laro yan para lang sa kabila. But it employs something like 20,000 dito sa Manila. Dito lang yan Pugo. Walang pera dyan. Talaga? Walang pera? Eh bakit nadula si Harry Roque nang sabihin ni Harry Roque na cash resource ng presidente ang pogo? Paano nyo ngayon yun pabubulaanan? Ngayon, syempre ang tunay na issue rito, ang utos mo sa Pangulong Bongbong na magtrabaho. Hoy, Rodrigo Duterte, mahiya ka naman sa sarili mo. Kung meron mang hindi nagtatrabaho, baka ikaw yun. <laughs> sa panahon ng panunungkulan mo, puro yata paglalayaw ang ginagawa mo. Eh. Puro lamang pag hype sa mga ginagawa mo kunyari sa serbisyo publiko ang mga vlogger na sumuporta sa iyo. Kaya akala ng Pilipino talaga, maayos ka mamuno at masipag kang pangulo. Pero sa katotohanan, hindi naman pala. O, tuloy po natin ang sinasabi niya rito, mga tol. As a matter of fact, I am praying that he should live until the very end of his term. Wala akong ano po. Gusto ko siyang magtrabaho kasi pinoto natin siya. Magtrabaho ka dyan! gigil na gigil, di ba? Wag mo nga i-claim na binoto natin siya. Hindi ka kasama sa bumoto kay Pangulong Bongbong Marcos. Ikaw ay nanira pa nga. <laughs> Kandidato pa lamang sa pagkapangulo si Pangulong Bongbong Marcos, siniraan mo na kagad siya eh. Sabi mo kay Pangulong Bongbong Marcos, weak, spoiled, brat. ah Gumagamit ng cocaine. Oh. Yun tuloy yung mga naging naratibo ng mga DD shit. Kaya paniwalang paniwala sila na ganun si Pangulong Bongbong Marcos. Pero look at yourself, Rodrigo Duterte. Who is bangag? Tingnan mo nga yung itsura mo. Tingnan mo nga kung paano ka manalita. Tingnan mo nga kung ano behavior mo. Ganyan ba ang hindi bangag? Samantala si Pangulong Bongbong Marcos, tingnan nyo naman tumindig. Tingnan nyo naman magsalita. Although may habit, merong mga mannerism. Eh normal po yun sa isang tao. Ha? Di ibig sabihin po ba kung manirisim lamang ang pagbabasihan natin, eh ang dami ng mga bangag sa mundo. Pero hindi ganoon eh. Kung tutuusin, sa pag-aaral po, mga tol, sa senyales ng paggamit ng illegal na droga, marami kang mga dapat na i-consider. Ha? Physiologically, emotional, psychological, behavioral, o ang mga adik, makikita po ninyo eh. Uh, nagbabago ang itsura nito, nakakapangit katulad ng nangyayari dito kay Rodrigo Duterte. Huh? At tingnan nyo naman, tumatabi niya huh? ang muka. ang adik, psychologically speaking, parang baliw. Diba? Behavioral. Ang mga adik, napaka-impulsive. Maiinitin ang ulo katulad mo, Rodrigo Duterte. O, ituloy natin yung sinasabi mo dito. Paggawain mo para sa bayan. Ngayon, pagkatapos ng six-year term mo, then makita mo na pagsalita ng tao and we will give you the verdict. Lucas talking. di ba? After six years ng panunungkulan mo, nabola. Ang taas ng exit rating mo eh. Pero nabola mo. Kasi ngayon nalantad kung gaano ka kung gaano ka, ka incompetent na pangulo. Kung gaano mo binaboy ang bansa po natin. Kung paano mo binaboy ang Malacañang, ganun ka Rodrigo Duterte. Kaya lahat ng mga sinasabi mo kung tutusin, balik lamang sa iyo. With that, maraming maraming salamat sa inyo mga tol.